Good day again. Ah, Welcome again to my channel. Doon sa nauna kong video patungkol doon sa measures of central tendency, ah, ang ating data doon ay ungrouped. So today, doon naman tayo ngayon sa group data. Okay? Hahanapin natin ang mean, median, and mode doon sa group data. So papaano ba nasasabing group data? Nakagrupo. Ito ay class interval. Class interval. Therefore, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron tayong 6 class interval. And then, itong F na ito naman, ayun ang frequency. Ibig sabihin doon, ilan ba yung mga bata nakasali doon sa unang class interval? Ibig sabihin, yung score ay from 46 to 50. Ibig sabihin, may 7 bata. Dito naman, may 21 na bata. And so forth and so on. And then, yung ating N, yung pinagsama-sama nating frequency. So, 100. Ngayon, ano naman itong X? Ito ang gagawin ninyo. Third column. Okay. Ano ang X? Midpoint of each class interval. Ibig sabihin yung gitna nito. So, ang gitna nito ay 48. Ang gitna nito ay 43. Okay? And so forth and so on. Then, pag nakuha nyo na yung midpoint, you are going to multiply the frequency and the midpoint. Ayun, fx. Okay. Ayun, fx. And then, uh, ang product nito, ayun. Product yun. After finding the product, kuhanin naman ang kanilang summation of fx. And then, 3,590. Ito ang formula. Okay, to find the mean of group data using midpoint. Kasi dalawa yan eh. Yung isa using deviation eh. So ito muna. So ayun, summation of fx divided by n. So ito yung ating mean.